As you can see, meron ako ditong 12 scheduled post. Meron ditong December 21, December 22, December 23, December 24, at pwede pa ako mag-create ng post dito sa ibang dates. Ito naman na nakikita nyo ay mga previous post na ginawa ko din na mga successfully published na. Hello, this video is about how to create and manage a content calendar on Facebook page. So para magawa mo din ito, punta ka sa Play Store, then search mo Meta Business Suite. Go ahead and click install. Click open. Enter your username and password. Then click login. Pwede mong i-click ang start tour or not now. Pero tingnan natin ang laman nito. So this is a guide. I-click lang natin itong next. Tapos next. Next ulit. Next mo lang and click done. Dito, click mo na itong tools. Click planner. Click create. Select post. And click mo lang done. And here, pwede ka nang mag-type ng gusto mong i-post. Just like this. Click next. Now, select mo yung date and time na gusto mo i-set. Kapag okay ka na sa date and time na napili mo, click mo na itong schedule. Click mo ulit schedule dito sa taas. Ayan, may scheduled post ka na. Kung gusto mo pa mag-add ng bagong post, pwede mo i-click sa dates na gusto mo or doon sa taas. Ulitin mo lang yung process kanina. Watch this example. Pwede ka mag-add ng photo or photos plus text. Same lang ito sa normal posting sa Facebook. Ang pinagkaiba lang, dito nakaschedule ang date and time. Kung gusto mo naman palitan ang date at i-reschedule ito, click mo lang dito sa tatlong dots. Select reschedule post at piliin mo yung date and time na ipapalit mo. Click OK. And click schedule. So, nabago na ang date and time ng post natin. Kung gusto mo naman story ang i-schedule, pwede din. Select mo lang story. Then, pili ka ng picture na gusto mo. Select mo ulit ang date and time na gusto mo. Ulitin mo lang din yung process kanina. Then, okay na. Meron ka ng story. Kung
Kung gusto mo naman i-delete, click mo lang ulit yung tatlong tuldok dito sa side and select delete. That's it.